Dito po tayo mga kaibigan sa Bukirina to. At ngayong araw na to ay may umaani dito at saka umaararo dito sa Bukirina to. So puntahan natin, tingnan natin kung ano yung ginagawa nila. So ayan po, may gumagawa. Ayan. Si Manoy Apyok, Migota, taga Alangan si Migota Kapunta na dyan, taga Barita na dyan. Barita na dyan. Di pera ba, subay mo ka dyan? 166 sa pera, 200 sa pera ka hektarya na. Darwa hektarya. Ate okay na magamura nga subay. Ang presyohan ito nakaparay bay. Pisigado ito. Nagpirar lang ang kilo aw. 260. About timyadod mga 15 18 no. Remote ka ganyan rin 14. Remote nga darwa ka hektarya manoy no. Mga darwa ka hektarya diyang astarja daw nga darwa. Asta dinay. Ang sa may gakuliglig na to lair na ra. Lain na ra. Sante mo rin paglabakan yung senador na Batagan ano? Sa Borja, gina.
Yan. Woo! Ito po yung buhay dito sa Bukirin po mga kaibigan. Putik yung makasalubong mo dito. Ngayong araw na to ay harvest time nila sa bandang dito at sa kabila. At ngayon naman ay kanila ng inaararo yung taniman na to. So ganito po yung buhay dito. So feeling farmer lang po tayo ngayong moment na to. Alam naman natin yung buhay ng farmer po, yung magsasaka, yung buhay na bilad sa araw, kapupuyat sa paggagawa dito sa rice field po. So yan po, dito po tayo sa mga bukirin dito sa Sibalom area, dito po sa District 1 ng Sibalom. At nandyan po yung mga boarding houses. Ngayong mga panahon naman walang mga boarders, walang mga estudyante dahil hindi pa nga nag-normalize yung sitwasyon natin, dahilan nga sa COVID. So almost mga module na po sila, yung sa elementary at saka online naman yung sa college po. So ito yung ating mga kaibigan na magsasaka dito. Yan nga pon. Ano yung obra nyo ko dyan? Ano dyan kapasalit mo tubig? Abot yung yadli. Aura pa yung tubig. Pero may silad na irigasyon. Aura tayo silad rin. Ati basi nagbaha ablaw. Sa babaw garing iti daw ura armaturan kay. Basi kay inablang uranaw kag nagbaha kag insrado ang ano. Galikaw. Di sano nga direct nyo ko dyan? Hindi ka sa November gini. Ay. Grabe man ang mayabag eh. Te ang ano tanan galikaw. Hindi nga pati amo mabay ka tatabog. Te sige yan yung nga bra basi awat ka mo. Sige ah. Agi na pang balikan nyo gle. Selamat no nga. Subukan natin mga kaibigan. Kaya nga pantay. Hasta ano oras nga kuliglig mo ko dyan? Hasta ano oras mo nga kuliglig? Puway naman. Ganito. Kaya ang sara mo ito ngayon mo rin ang puway. Sige. Yan. Kirarang kadlaw kuliglig nyo. Amop lang dyan. Apo, sobra sa kasmana rin. Apo.
6 ka hektarya? Apo, bal-bal mangli. Ato ko na mo, tapos sa abos dya to. Kaya, ang jay, sakop po pa dya. Wala man yan. Ah, Sa sekretarya, wala. kaya darwa ka mo nagakliglig. Ah, good. Nawala po sa kuliglig. Ayan po.
sinong butsoy ang igota nagakuliglig. Ayan. So, pauwi na po tayo mga kaibigan. Hirap magkuliglig, yan ang buhay ng magsasaka. Hirap po mga kaibigan. Maubusan ka ng hangin kapag wala kang strategy mag hawak ng kuliglig. So naranasan po natin mag kuliglig, matagal-tagal na hindi tayo nakahawak ng kuliglig at araro po mga kaibigan. So it's a matter of exercise we have done just a minute ago, and a few hours earlier po. So uwi na po tayo. Nakaranas na po tayo mag kuliglig ng bukirin o lupain mga kaibigan, and it's so tough. Ano pa kaya kung grabe yung sikat ng init, lalo pang mawalan ka ng lakas maghawak ng kuliglig. Guys, thank you for watching my video today, and please don't forget to subscribe on my channel, Auntie Kenyo ako. Thank you very much guys. May God bless us you all. Have a great day.